to do a holiday glam night look. So, ayan. Ang tagal kong hindi gumagawa ng makeup tutorials, guys. So, I hope you guys would like this video. And, ayan, 24 ko na in-upload to kasi talagang wala akong time this week na makagawa ng video. I was helping for Christmas parties and I'm also the president of my class. So, ako talaga yung nakatoka sa Christmas party, guys. And then, of course, Christmas, holiday season, kasama ko family ko. And this would be an exciting video kasi nakita nyo, nakakulat pa ako, guys. Ngayon na ako nagkulat sa video. So, if you guys want to know what is my holiday makeup look, please keep on watching. Without further ado, let's get started. So, ayan, we are going to start off with cleansing our face first. Alam ko, nakuha ko to kay Joanne Kim. And she said na dapat kahit sino ka pa, I'm an wannabe makeup artist, guys. So, and kinuha ko talaga tong tips sa kanya. So, we are just going to tone our face with moisturizer before we start our makeup. So, ang gagamitin ko lang ng toner is the Kojisan Dream White. Ano to? Anti-aging toner. There we go. At paubos ko na siya. And guys, kung titingin pala ako sa baba, that is because I have a mirror sa ilalim ng camera ko. This mirror, nasa ilalim siya ng cam. And baka dito ako tumingin pag nag-makeup or so. So, nag-step up tayo, guys. So, ito lang yung gagamitin ko. These are cotton squares. Nakuha ko to from Saranghejo, which is a Korean 88 store. Para siyang Daiso, pero Korean. Cleansing your face is really vital when it comes to makeup, guys. Kasi kahit anong ganda ng makeup, kung pangit yung base or pangit yung canvas, wala tayong magagawa. So, now we are done toning. As you can see, may natira pa siyang dumi sa mukha ko. Pakupain muna natin yung residue. So now, we are going to put out moisturizer. This is the Aqua Moisturizer Whitening Vita. Ito lang talaga yung Tetra Pak. Ang ginagawa ko is nilalagay ako sa palm ko, tas saka ko ito. We are now done with skincare. This is really a quick skincare, guys. But if you want to put on essence or something, pwede mo naman siyang gawin. But for now, I wouldn't do that just because na ayaw kong pahabain yung video. Now, we are going to proceed to applying our makeup. This is the SanSan High Definition Foundation. I am in the shade Olive. Pump siya. And I'm going to use a cosmetic wedge. For today, I got this from Watson's for 79 pesos. This is a technique I enjoy using. I do put on dots all over my face and then tsaka ko siya i-blend. So let's blend it with the cosmetic sponge. This is a medium to high coverage foundation. So I don't need a lot to cover my imperfections. But I still do like to layer it up on the cheek area just because I really have troubled areas there, and hindi siya matte. Hindi siya matte to the point na ayan, dewy pa rin siya, guys. So, hindi siya matte because I have combination skin. Done with my foundation. So next we are going to do our concealer. And the concealer I'm going to use is yung kapartner din ng foundation. This is the SanSan HD High Definition Concealer. It is a pen type concealer. So medyo ayoko ng style na ganito, but you have no choice. This is a thicker type of concealer, guys. Medyo makapal talaga siya. Kaya hindi ako fan masyado nito. But ang ganda kasi talaga ng coverage niya. It is a medium coverage in one application talaga. So sa under eyes, hindi ko siya dinadamihan masyado. We're just gonna blend it in with the same sponge, ibang side nga lang. Ito yung ginamit ko for foundation at naman for concealer. Sorry, hindi ko nasabi yung shade ko sa concealer. The shade ko sa concealer is Beige. I got this for 158 pesos. So now we are done with our concealer. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ayoko mag-crease yung makeup ko. So we are going to go on to powder. This is the Sassy Colors Super Smooth Mineral Foundation in the shade Warm Beige. But hindi ko siya gagamitin as, ano to eh, maganda tong powder for cake foundation. So for today, hindi tayo masyadong magdadust sa buong mukha, sa ilalim ng eyes and sa T-zone kung saan ako oily, para hindi siya mag-cake masyado. So, we're gonna top off the excess and
ating motion. So there, we are done. We are done with the base. We are now going to go to the contour, the blush, bago tayo magmata. Para may excuse me, meron na tayong parang chiseled out. Wow, chiseled out. So ang gagamitin ko is hindi luminizer, or for sure hindi naman din yung shade nito. Ito nga sa gitna, and I'm gonna mix this too. Pero ito nga sa gitna, pwede na sa akin yan. Hindi na ako kumukuha nito sa iba. And then tapos the excess. We're done applying our contour. Next is we're going to use the blush. Wala pala akong blush na nakalagay, guys. Kukunin ko lang yung blush ko. Lalagyan na tayo ng blush, guys. Ang blush na gagamitin ko is from the Fashion 21 color bar. Ito yung maliit na color bar. Itong shade na to. Then, lalagyan ko lang siya sa apples of my cheeks. So now, lastly, mag-highlight tayo. Very luminizer, itong shade na to. This is a great highlight, to be honest. Ito yung ginagamit ko, matagal na. Maglalagay din tayo sa nose. Next, we are going to go to the eyes. So, ilalapit ko kayo konti para makita niyo yung ginagawa ko sa mata ko. Tapos, naka-zoom na kayo, guys. Unahin ko muna yung pangkilay. This is Detail Makeover Makebrow pencil. Gagamitin ko shade is ash brown and a brown. Nakuha ko to for 500 nung nag-buy one take one sale sila. And guys, mind you guys, hindi ganun kaganda yung kilay ko kasi nga pinapatubo ko pa siya. Magpapakilay ako tomorrow, hindi today. Today is 23, guys. Bukas pa akong papakilay kasi nga na-disaster yan yung picture day namin sa school. Parang nasobrahan sa kilay, sobrahan sa nipis. So, pinapakapal ko muna siya. I'm gonna do my brows off-cam pala, guys. Sinabi ko lang yung product kasi tatagal talaga dahil sa video na to pag pinakita ko pa kung paano ko magkilay. I'm going to do a separate video na lang kung paano ko magkilay para lang malaman nyo. But for now, hindi ko makapakita sa inyo. So, sa mata na tayo. Naka-prime na yan, guys. So, kung una kong gagamitin na palette is this Fashion 21 color set. And ang una kong gagamitin na shade is kailangan ko ng cream color. So, dito pala muna tayo sa Shawill eyeshadow in number 004. Ito yung Fantasy 5. Kukunin ko lang tong shade na to. Itong medyo nude. Tapos, i-run ko lang siya sa buong mata. Magka-base lang. Una kong gagamitin na shade is ito. Parang nude na neutral nude. Hindi ko magets kung paano ko siya papaliwanag. Gagamit lang ako ng fluffy na brush. Tapos dito lang sa crease mismo. So next color that ang gagamitin natin is itong brown. Brown siya, pero hindi pa siya ganun ka-dark. And ang gagamitin kong brush, ito, yung kanina ginamit natin sa all over the lid. Kuha. Tapos the excess. Outer edge ulit, guys. Huwag kayong papasok masyado sa loob. Dito lang muna sa dulo. So next, ang gagamitin natin shade is this, yung medyo dark, pero hindi pa siya pa-dark. Ito yung una natin ginawa, ito, tapos ito na. Pag-gradual tayo magda-dark. So next, ang gagamitin kong brush is ganun pa din. So next, we are going to go and use the darkest color in the palette. This is the darkest brown in the palette. And
So, we are going to use the, mag-change lang ako ng brush. Dun din to sa ginaka din. Yung lightest color na ginaka din sa crease. So, top of the excess, and then... Ito sa buong crease yung focus kasi siya makaka-crease. Semi-cut-crease tayo. So, next, ang gagamitin naman natin is a pencil brush. But, we are going to use this sa pinaka-black na color sa palette na to. So, itong black. Top of the excess, and lalagay natin to dito sa crease at i-blend lang natin sa ibang color para lang mag-darken siya nang mag-intense a little bit. Nalagay ko na yung black, hindi pa siya ganun ka-blended. So, gamit ako ng tapered fluffy brush. Ito yung favorite brush ko pang blend. At i-blend natin. This is clean, guys. I-blend lang natin siya lahat. Next is, hindi na akong gagamit ng concealer to, para matakpan. Gagamit tayo nitong tapered flat shader brush. And pupunta tayo dito sa Fantasy 5 colors na eyeshadow. At ang gagamitin ko yung green dito, ito. And balik pala tayo sa lower lashes. Kukunin ko lang yung shade na ginamit din dito, yung trio. Didip ko lang yung brush ko dito sa tatlong to, tsaka ko lang siya i-run sa lower lashes. So, hindi ko na papatid ng maganda yun, guys. Kasi nagagahol na tayo sa oras. Charot. Kakapit ko siya dito. So, now, maglalagay tayo ng eyeliner. Hindi liquid eyeliner, guys, kasi I'm not a fan of liquid eyeliners, to be honest. Pero ang gagamitin natin is pencil eyeliner. Kukunin ko lang siya kasi wala siya dito sa table ko as of right. Ang gagamitin ko eyeliner, this is the Shawill Eyeliner Pencil. Ito yung dual-ended. Gagamitin ko itong black and i-run ko lang siya sa waterline. So, nilagay ko lang siya sa, dito sa taas at sa baba. Now, ang gagawin natin is mascara. Curl ko lang yung lashes ko. Ito yung SanSan Pro to na bibili. Mascara ko, this is the Fashion 21 Double Up Mascara. And, paubos na rin to, guys. Lahat. Sorry guys, nakapagpa na pala kayo. Hindi ba lang nakikita? So, now that we are done with the eyes, wait na, meron pa palang kulang. Kailangan natin maglagay ng inner corner highlight. So, ito yung gagamitin natin. This is the Maybelline na pink palette. Ang gagamitin kong shade is itong medyo copper brown. Okay guys, lastly, we are going to go to the lips. At nakuha ko itong effect na to, guys, kay Pony from Pony Syndrome. I love her. So, ito, I'm going to do a dark burgundy lips na ombre. Nakuha ko to sa kanya, guys. Ang gagawin ko, thin layers of this lipstick at sa inner corner ko lang siya ilalagay. Tapos, smack ko yung lips ko like this. Tapos, saka ako siya i-blend with a lip brush. Ito lip brush na to, this is just from the Careline pack. Makeup look at sana nagustuhan niyo yung bagong setup ko na meron akong salamin sa ilalim ng camera para hindi na ako nakaganto nung nagbe-makeup, guys, diba? So, hope you guys like this video. Give it a big thumbs up if you did. Don't forget to subscribe down below for future videos. And next year, I promise, no, I'm not gonna promise, next year, hopefully, we have consistent videos all throughout the year. And yan, sana nagustuhan niyo yung makeup look. Ito yung mukha ko. So, see you guys in the next video.
So, bye!